Hindi basta kung sino ang maaaring bumisita sa inaresto na kilalang mass leader at chairperson ng alyansa ng magbubukid sa gitnang Luzon na si Ka Joseph Jose Canlas na ngayon nasa kustodiya ng PNP-CIDG sa Camp Olivas. Tinaguri ang Holy Week ang sabayang pagkaaresto ng mga leader ng progresibong grupo na si Paul Viuya sa Tarlac at si Ka Joseph noong March 30 na ni-raid ang kanyang inuupahang bahay sa barangay Dukit, Mabalacat City at di umano'y nakuhanan ng granada at baril. Paniwala ng isang miyembro ng National Union of People's Lawyer na si Attorney Luz Perez na siyang may hawak sa kampo ni Canlas ang irregularidad ng pagsilbi ng search warrant ang una nilang gustong siyasatin. Upon review, may mga issues dun sa issuance ng search warrant tsaka sa implementation ng search warrant. Ngunit hindi pa natin masasabi definitely ngayon dahil hindi pa natin hawak yung case record. So pinag-aaralan pa to ng kanyang legal team. Kung may developments man, makakaasa kayo na kami ay magpa-file ng kinauukulang remedies sa court. Nauunawaan naman umano nila ang health security protocol ng PNP ngayong panahon ng pandemya na naglilimita sa oras ng dalaw kay Ka Joseph. Ngunit dahil nakararanas anya ng anxiety si Ka Joseph, umaapila sila sa korte na kaagad na mailabas ang commitment order para mailipat sa regular na detention cell si Ka Joseph. Totoo lang, si Ka Joseph ngayon ay may dinadanas na anxiety dahil siya ay detained sa isang facility na kung saan ang mga namamahala dito ay siyang kanyang mga apprehending officers. Kaya meron siyang bouts ng anxiety attack at meron din siyang dinadanas na yung kanyang mga personal na sakit, kanyang physical ailments. Kaya sa hinaharap, aming inaabangan yung release ng kanyang commitment order nang sa gayon siya ay matransfer na sa isang jail facility na Giit ni Perez, kapansin-pansin na may pattern umano ang ginagawang paghuhuli sa mga aktivista, gaya na lamang ng di umano'y pagtatanim ng baril at granada upang maging non-bailable ang kanilang kaso. Ayon sa kanya, paraan daw ito ng gobyerno para patahimikin ang kanyang mga kritiko. Isa si Joseph Canlas sa mga matagal na umanong nire-red tag dito sa Central Luzon. malinaw na isa itong political persecution dahil since 2019, ang kanyang pangalan or 2020, ang kanyang pangalan at kinabibilangang organisasyon ay patuloy na nire-red tag sa social media, sa news, tsaka sa mga tarpaulins sa kanilang area. Si Ka Joseph ay kilalang chairperson ng Alyansa ng Magbubukid sa Gitnang Luzon. Siya ay regional coordinator ng Anak Pawis Party List at siya rin ay vice chairperson ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas National Office. So, itong mga organisasyon na ito ay patuloy na nire-red tag at hinuhuli ang kanilang mga mass leaders, no, in the guise of the campaign of the NTF-ELCAC to arrest and to flush out leaders ng CPP-NPA. So, nililink ang mga legal na mga mass leaders, na mga legitimate mass peasant organizations sa CPP-NPA na wala namang katotohanan at walang basihan. At ito, si Ka Joseph ay biktima ng ganyong kampanya. Nanindigan ang National Union of People's Lawyer na hindi sila matatakot na ipagtanggol ang mga miyembro ng progresibong grupo. Ang pagiging kritiko at malayang paghahayag ng damdamin sa tunay na mukha ng lipunan ay huwag sana umanong idikit sa kaisipang nasa armadong pakikipagdigma o rebelde sa gobyerno. Paulo G. Santos, CLTV News.